loves! Good morning! And we have Boy Pilas with us, mga loves. And actually today, may informal tayo na another informal review kasi walang setup. But then it's still a review. Okay? Kasi may nagpadala sa atin ng package na test natin yung kanyang product. Actually, yung kanyang pagkain. Kasi alam nila na tayo yung mga healthy human beings. Okay, so dahil alam niya na nagre-review tayo ng mga pagkain pag minsan-minsan, kaya pinadalahan niya tayo ng package! Ayan. So, wait lang, before natin i-open, ito yung, open na lang muna natin. Sige, open mo muna, Boy Pilas. Habang hinahanap ko yung i-open muna ni Boy Pilas. So, again, mga loves, kahit na pinadala sa atin itong package na ito, kahit na libre ito, i-review natin siya ng buong puso, na walang bias. What's that? Okay! So, ito ay Cicharon, mga loves. Ito ay Japanese Farus Cicharon Crispy Seaweed Crackers. Ayun. So, yan. Ito, I think this is the spicy one, kasi orange siya. At saka ito yung original flavor. Ayan. So, try muna natin si original. Try natin si original. So, ako I like Japanese seaweed. Si Boy Pilas, I don't know. So, ano siya, for the delivery, mga loves, ito, kahit ganito siya, kasi homemade siya Homemade. So, parang, okay naman yung packaging niya. It's just that oily lang yun sa, sa may outer. Pero okay na din. Carry na, carry. Okay, so let's try first the original flavor. Okay, I will get this. Ako ganahan ko. Ganahan ka? Salty, crispy, and meron siyang mga ganito. Mga sesame seed. Wait lang. Ayan, mga sesame seed. Ayan. So, ayan. Patuloyan na. Katagalan, masarap siya. Fairness. I love it. No? Wow. Mas masarap pa to kaysa doon sa salted egg. Huh? Next, ang spicy water. Kasi sabi nung nagpadala, kailangan super spicy daw. So, tingnan natin. Kaya nag-prepare kami ng water. So, ready? Yan. Cheers! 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 Spicy nga. Sarap! Spicy nga! Anghang, guys. Anghang! Grabe! Kung saan Sarap nag-araya pa, Sarap sa pulutan to. With beer. Grabe pa lang yung anghang lang yung nabili ko. Kapag ganyan mo ba, ang sili talaga yung na-feel mo? Grabe. Maganda siya kasi maanghang. At saka walang amoy na maanghang talaga. Pag taste mo, doon mo lang mararamdaman yung anghang. Eto, taste mo yung seaweed yan. Taste mo anghang. So, what's your verdict? Pilas? 2 thumbs up. Original and spicy. But what is your Ako, I like the original flavor kasi wait lang, I like the original flavor kasi natitaste ko talaga yung seaweed crackers niya.
Unlike dito ay puro anghang. Pero masarap pa din. Ikaw, Boy Pilas, why do you like the spicy one? Maanghang guys. I like it because yun, hindi siya maamoy na maanghang. So, hindi ka ma-intimidate. Ma-intimidate? Ma-intimidate? Super anghang. Ano dito, oh? Tapos, hindi siya oily na parang yung crispy chicken. So, hindi siya oily pag, hindi kagaya ng iba na yung, kunwari yung chicken skin. Pag kinain mo, ma-feel mo yung oil. Ito, hindi mo ma-feel yung oil pag kinain mo. So, okay siya. So, good point siya doon. Okay. So, if you want to order mga loves, you just, meron silang Instagram. Wait lang ha. I will put it in the description below. Ang Faro Chicharon Crispy Seaweed Crackers. Meron original and spicy. 80 pesos. So, 80 pesos each. Ganun siya. May meet up sila sa Pasig area. Ang shipping delivery fee nila starts at 45 pesos. And yun, I will just go ahead and put the description put the IG information and the Facebook page nila. Pwede nyo mag-order online. So, yun. Meron silang meet up at meron din silang delivery. So, yun yung mga love. So, pwedeng-pwede ito sa mga pulutan. And wala lang sa mga picnic. Ganyan kung gusto nyo kumain ng seaweed, Japanese, servalu. So, yun. So, thank you so much, Faru or Faru's Chicharon for providing or giving us this. So, napakasarap niya, sis. Thank you so much. So, again, mga loves, if you would like more, if you would like to have videos na more sa mga reviews and more like this. Ano ba to? Para binabash tayo sa kaya binabash tayo sa comments, hindi marunong magsalita. So, yun. So, if you would like to have more reviews sa aking mga videos, please don't forget to subscribe. And also, please like this video. If you like this video, hit like, okay? So, mga kami, mga ulirang Pilipino lang. Hindi kami mga social. So, yun. So, if you would like us to review something else, go ahead and send us the products and we'll gladly review them. Okay? So, ikaw, Boy Pilas, anong sasabi mo? Anything that you wanna plug? Maanghang talaga siya. Maanghang pala talaga. Sarap sa feeling. Sarap sa feeling. Tsaka dito, parang kaya namin kinain to. papawisan yung... Actually, alas 12 na ng gabi. Kaya namin kinain kasi nanonood kami ng TV, ng movie. So, yun. Kaya naisipan ko, kainin na lang natin ngayon. Kasi, ang anghang-anghang pala.